Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpahirap. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin karehiyon. Pumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
Narito ang listahan ng mga prioridad na mabakunahan laban sa COVID-19. Mga frontline workers sa local at national, pati na rin sa private at public health facilities. Mga health professionals at non-professionals, gaya ng mga estudyante, nursing aides, mga janitor, barangay health workers at iba pa. Senior citizens na may edad 60 pataas, mga taong may comorbidities tulad ng diabetes, sakit sa puso at iba pa. Essential frontline workers at mga uniformed personnel, mahihirap na sektor, mga guro at social workers, mga manggagawa sa gobyerno, essential workers, high-risk socio-demographic groups, mga overseas Filipino workers o OFWs, iba pang natitirang workforce, at mga nalalabing populasyon ng mga Pilipinong hindi kabilang sa listahan. Ang unang tranche ay ibibigay sa mga frontliners sa mga sumusunod na health facilities. Dahil sa limitadong supply ng bakuna laban sa COVID-19, kailangang maging madiskarte sa pamamahagi nito. Prioridad ng mga frontline healthcare workers dahil kritikal ang papel na kanilang ginagampanan sa panahon ng pandemya. Ang pagbibigay sa kanila ng bakuna ay mahalaga upang matiyak ang kanilang proteksyon sa trabaho. Ang kanilang kalusugan ay nananatiling isang pambansang prioridad. Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may akses sa tamang impormasyon. Mula nang itatag ang CLTV36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV36. Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso pong pinaabot ng CLTV36 ang pasasalamat sa inyo. Kalungkuran kong Pampanga, pangako ko keka, manggamang kingalananga, pakalingapan daka. Kaluguran kong Pampanga, magmasabal ko kaya. Nungengeni kapilan pa, pakilaban daka. Kinbagyo at unos, kinkabilyang makalulus. Edakan, lakuan kang kapilan, malen kong pagkamalan. Ate-ate tayang isagsading krusada, sumulong yaing Pampanga.
Kaluguran kong Pampanga, Kalungkuran kong Pampanga, pangako ko keka. Manggamang kingalananga, pakalinga pandaka. At tunus, kingkabiyang makalunus. Era ka na wanjang kapilan, malen kung pagkamaran. Pampanga talakan ka, Pampanga nanaluta ka, Pampanga magsalita ka, Pampanga, Pampanga. Kabalen, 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 kabalen. Ave-ave tayong isasaling krusada, sumulong niyaing Pampanga. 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 Sakatang mati agad eh. Mati naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisuran kong sulat. Alakas ka sa bundok! Nakasumali ka! Tako kari darang bengin niya. Magluto lang ka no. Sika ako pa. Tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa ko. Kailangan ko. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima.
Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Happy 40th anniversary, CLTV 36. Mabuhay kayo at sana pagpatuloy niyo po ang desisyon totoo sa taong bayan. Maraming salamat! I wish you all the best for the 40th anniversary, and I hope you stay another 24 years and a 34 years anniversary. Congratulations again. On behalf of International Pharmaceuticals Incorporated, we would like to extend our congratulations to CLTV 36 on its 40th anniversary. We take pride in being your continuing partner over the years, and we look forward to more years of working together in the service of our beloved patrons. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Central Luzon pangatlo sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa bansa. Presyo ng mga pangunahing bilihin mabigat pa rin sa mga mamamayan ngayong pandemya. 8,000 hanggang 13,500 pesos buwan ang sahod ng entry-level nurse sa Pilipinas ayon sa DOLE. At 3,000 pesos na ayuda ipinamahagi sa Piling Tarlaqueño sa ilalim ng AICS program. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga nauuna at tinutupang balita ng CLTV News. Nanatili sa ikatlong pwesto sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong bansa ang Central Luzon. Lumampas na rin sa 8,000 mark ang mga aktibong kaso sa rehiyon. Binabantayan din ang probinsya ng Bulacan at Pampanga na laging pasok sa top 10 provinces na may pinakamaraming naitatalang bagong kaso sa loob lamang ng isang araw. Narito ang ulat ng Rachel Pawid. Pumangatlo ang Central Luzon sa mga rehiyon na may pinakamaraming naitalang COVID-19 cases sa buong Pilipinas. As of May 5, 2021, lumobo na sa 88,807 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. 8,409 dito ang aktibong kaso. Sa loob lamang ng isang araw nitong May 5, umabot na sa 580 ang naitalang bagong kaso sa rehiyon. Kung kaya't nananatiling pasok sa top 10 provinces na may mataas na bilang ng new active COVID-19 cases, ang Bulacan at Pampanga. Panglima ang Bulacan na may 226 na bagong kaso, habang pangwalo ang Pampanga na may 189 new cases. Umabot naman na sa 2,041 ang namatay sa rehiyon dahil sa coronavirus disease. Pinakamarami ang binawian ng buhay sa Bulacan na umabot sa 785, habang 8 ang naitala sa Aurora. Nananatili naman sa 2.3% ang case fatality rate sa Central Luzon, di hamak na mas mataas kumpara sa national rate na 1.66%. Ibig sabihin, 2 sa kada 100 pasyente ang namamatay dahil sa COVID-19. 78,357 naman ang gumaling o nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Patuloy namang iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan hanggang May 14, habang ang household lockdown sa Pampanga ay tatagal hanggang May 15. Ang iba pang probinsya sa Central Luzon ay nakapailalim na sa Modified General Community Quarantine hanggang May 31. Rainiel Pawid, CLTV News. Mainit na usapin ngayon sa social media ang salary offer o inaalok na pasahod ng isang government hospital sa City of San Jose del Monte, Bulacan na 15,000 pesos. Ang nasabing pasahod para sa mga entry-level nurse, tila hindi man katanggap-tanggap, lalo na sa kasalukuyang sitwasyon ayon sa mga netizen. Pero ayon sa DOLE, naglalaro lamang sa 8,000 hanggang 13,500 pesos kada buwan ang sinasahod ng isang bagong nurse sa Pilipinas. Si Rainiel Pawid ang may ulat.
Sa isang Facebook post na ito ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte sa Bulacan nagsimula ang palitan ng diskusyon sa mga netizen. 4 na karagdagang nurses kasi ang kailangan ng ospital. Subalit laking tanong ng karamihan sa mga netizen, makatarungan nga ba ang 15,000 pesos na salary offer ng pagamutan? Patutsada ni Trina Trillana, masyadong delikado ang sitwasyon ng mga nurse ngayong COVID-19 pandemic para tapatan ng halagang 15,000 pesos. Ayon naman kay Neil Bukayan, tila isang insulto ang pasahod para sa mga nurse. Kaya hirit ng karamihan, bigyang hustisya ang pagod, sakripisyo at dedikasyon ng mga nurse na sumasabak sa health crisis ng ating bansa. Base sa Department of Labor and Employment, ang isang entry-level registered nurse sa bansa ay may average na sahod na 8,000 pesos hanggang 13,500 pesos kada buwan. Sa mga government hospital, nasa 13,500 ang buwan ang sahod, habang 10,000 pesos naman sa mga pribadong pagamutan. Sobrang daming bansa na nag-o-offer ng napakataas na sahod sa mga nurses, pero sa sarili nating bansa, hindi sa atin maibigay yon ng gobyerno. Sabi nga nila, low pay, high risk. Marso ngayong taon nang paimbestigahan ni House Minority Leader Joseph Paduano ang pagkakabinbin ng implementasyon ng Philippine Nursing Act o RA 9173. Kung maipatutupad ang batas, maglalaro sa 32,053 pesos hanggang 34,801 pesos ang minimum monthly base pay ng mga nurse sa mga pampublikong pagamutan. 2 dekada nang inilalaban ng Philippine Nurses Association ang taas sahod para sa kanilang hanay. Taong 2002 nagsimula ang kanilang krusada, subalit hanggang ngayon ay tila tengang kawali ang pamahalaan sa kanilang hinaing. Samantala kung ikukumpara ang sahod ng mga nurse overseas, di hamak na lampas triple ang kanilang sinasahod. Sa Amerika, $3,800 o mahigit 182,000 pesos ang sahod ng isang entry-level nurse. 1,662 pounds naman sa United Kingdom, katumbas ito ng 110,000 pesos. At sa Canada, $4,097 o lampas 160,000 pesos na monthly salary. Ang mababang pasahod at nakamamatay na pagod ang isa sa mga dahilan kung bakit patuloy na nangingibang bansa ang ating mga kababayang nurse maging sa panahon ng pandemya para mabuhay lamang ang kanilang pamilya. Rainiel Pawid, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News, presyo ng mga pangunahing bilihin, mabigat pa rin sa mga mamamayan ngayong pandemya. At mga vendor sa bus, wala na raw katiyakan ang kabuhayan. Magbabalik ang CLTV News. Sa katang mati agad eh. Mati naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisuran kong sulat. Alakas ka sa bundok, baka sumali ka! Tako kari darang bengin niya. Magluto lang ano. Sige ako pa. Tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa mo. Sa katang mati agad eh. Mati naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisuran kong sulat. Alakas ka sa bundok, baka sumali ka!
darang bengin niya. Magluto lang ka no. Sika ako pa rin yung tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa mo. Kailangan mo. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabye, hindi lugod mo kare kalupa mong mabye. Luguding sangkan, king ega na nang makapalibot kita tabo. Hey, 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 lugod mo hindi, lugod mo kare kalupa mong mabye. Luguding sangkan, king ega na nang makapalibot kita tabo. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naunang balita. Bagamat nakapagtala na ang bahagyang pagbaba ng inflation rate sa Central Luzon noong buwan ng Abril, nananatili pa rin pasanin para sa ating mga kababayan ang mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang sitwasyon sa palengke, yan ang tinutukan ni Paulo G. Santos. Bahagyang bumaba ang inflation rate ng Central Luzon sa 4.8% ngayong Abril kumpara sa 4.9% noong buwan ng Marso ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng pangkaraniwang produkto at serbisyo na binibili ng mga mamamayan. Sa kabila nito, marami pa rin sa ating mga kababayan ang dumadaing sa taas presyo ng mga bilihin, lalo na't nasa panahon tayo ng pandemya. Larawan daw ng kalagayang pang-ekonomiya ng isang bayan ay ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa palengke. Dahil dito, nagtungo ang CLTV News Team sa bagsakan ng mga produkto sa Central Luzon o ang Pampang Public Market sa Angeles City para makita kung papaano sinasalamin ng 4.8% inflation rate ang aktual na presyo ng mga pangunahing bilihin dito gaya ng pagkain. Halimbawa na dito ay ang liempo. Bahagyaman itong bumaba na ngayon ay nasa 375 kada kilo sa retail price pero sadya pa rin itong mataas kumpara dati na walang problema sa supply. Yung liempo namin 375 na lang po. Wala pong 400 na price. Wala na. So wala nang 400. So ang minimum ho natin dito 370. Sir, 375 po. Depende sa cut ng baboy ang presyuhan na tulad ng pigi na naglalaro sa 340 pesos kada kilo. Bagsak presyo na umano ito at depende na lamang sa retailer na naghahango sa mga komunidad kung papatong pa sa presyong hango. Buhat sa mga pork retailer dito sa Pampang Public Market. Bumaba rin ng bahagya ang presyo ng gulay at prutas. Pagkano na po kilo ng kamatis ngayon? 18 po. 18 pesos. Okay, dati ho ba magkano? 20. Sa major commodity group, pumapangalawa ang transportasyon.
sa lugar sa labas ng Metro Manila na may 29% contribution sa 4.5 average inflation rate sa bansa. Isa sa mga nababanggit ay ang pamasahe sa tricycle na nakumpirma din ng CLTV News na hanggang ngayon tila hindi regulated at nangyayari pa rin ang kontrata system. Regular na, hindi regular kami. Hindi naman talagang... Yung regular na yun, magkano ho yun? Depende sa layo lang. Kontrata na yun, buwanan na. Oo. Buwanan na. Hindi, araw-araw yung paggayo mo. Yan, kumari, sa dao, magkano? Yan, minsan, bibigay ng 150. Swerte ka na, binigyan ka ng 200. Kasi ho, sa tricycle, ang nagre-regulate yan, City Hall di ba? Magkano ho ba talaga ang pamasahe sa tricycle? Dito sa may kanto rito, hanggang 30 pesos lang dito. 30 pesos? Kanto-kanto. Natsyempohan din namin ang mamimili na si Mang Jerry Kayanan. Nagtungo siya sa Pampang Public Market dahil nakikimura at pinagkakasya ang 500 pisong budget sa isang araw para sa pagkain ng pamilya. Umisa po, hanggang 500 po, isang araw. 500? Tipid na po nun. Tipid na yun? Opo. Ilan ang pinapakain mo nun doon sa 500? 5 po. 5 katao. So naipagkakasya na yun? Tipid-tipid po. Pasok na yung bigas doon? Opo. Sa kwento ng mga mamimili at maliliit na negosyante sa Pampang Public Market, sumasalamin ang datos na isinapubliko ng Philippine Statistics Authority na ang 4.8% na inflation sa Central Luzon, bagamat sinasabing bumaba, hindi pa rin magandang balita sa mga maralitang Pilipino na naghihigpit ng sinturon dahil sa mahal na presyo ng bilihin. Wala naman din halos epekto, sir. Parehas lang din halos. Bakit, sir? Ano pong... Ganun, mahina rin yung kita Tapos, lumaki, ganun din yung bilihin. So, parang wala rin. Ang buwan ng Abril ay ang pagsulputan ng mga community pantry dito sa bansa. Ang haba ng pila dito ay sumasalamin din sa hirap ng buhay ng mga maralitang Pilipino na hindi na makasabay sa taas ng bilihin. Paulo G. Santos, CLTV News. Isang taon na halos na napagkakaitan ng pagkakataong makapaghanap buhay ang mga ambulant vendors sa mga provincial bus sa Pampanga. Sa higpit ng regulasyon ngayon ng Department of Transportation na bawal ang pagkain sa loob ng pampublikong sasakyan, hindi raw nila alam kung may kahihinatnan pa ang kanilang kabuhayan. Narito ang report. Ang Dao Access Road dito sa Barangay Dukit, Mabalacat City ay tambayan ng mga ambulant vendor na malaya na nakasasakay at nagbebenta ng produktong sa malamig at kakanin sa mga humihintong provincial bus, pa-Maynila at pa-Norte. Yon ay noon dito sa Mabalacat City Bus Passenger Terminal Complex. Kumpara ngayon, ayon kay Mang Ricardo Rason, ang kanilang nagiging bentahan ay tsambahan na lamang sa mga pribadong sasakyan. Hindi kamukha ng dati. Dati nakakasakay kami sa mga bus. Ngayon sir, talagang wala. Dito lang po ako sa mga private na sasakyan. Nauunawaan naman umano ni Mang Ricardo ang health security protocol na ipinatutupad ng gobyerno sa mga pampublikong sasakyan na bawal kumain sa loob ng bus. Ngunit ang batas umanong ito ay hindi mangangahulugan, nahihinto na siya sa kanyang nakasanayang hanap buhay. Hindi naman po ako nasisirayan ng loob kahit paano sir. Kahit agapon, kaka 200, tiga na. Lalo na't hindi umano natatapos ang kanyang obligasyon sa pagpapaaral sa kanyang mga anak na nangangailangan. Nakatapos sila kahit high school lang po, sa pagtitinda lang. Hindi bababa sa 6 na po ang mga ambulant vendor na kung tawagin ang kanilang samahan ay Dao Dukit Vendors Association. Ayon sa kanilang pinuno na si Ricky Estabillo, sa paralisadong biyahe ng mga bus panorte at pagpapatupad ng point-to-point destination ng mga bus, ang kanyang mga kasamahan, unti-unti nang pinanghihinaan ng loob. At pati umano ang pondo nila sa samahan, ubos na rin. Wala na po kayong magagawa na wala na po silang mga anak buhay, lumalapit po sa akin yung mga ibang kasama ko, nanggagaling po sa ibang lugar. Kahit pa paano, kung meron binibigyan ko po sila. Sinabi ni Ricky na walang social protection ang kanyang mga kasamahan dahil sa sitwasyon na pakyawan ang kanilang diskarte sa kabuhayan. Sa pagpasok umano ng mahigpit na quarantine protocol sa Pampanga, iilan lamang sa kanila ang tumanggap ng SAP mula sa DSWD.
ang nagkaroon ng ayuda bukod pa dito sa relief goods na ibinigay naman ng lokal na pamahalaan. 14.3 million ang estimated population ng mga informal workers na apektado ng mahigpit na quarantine protocol ayon sa report ng International Labor Organization sa bansa. Ang mga ito ay walang social protection gaya ng SSS. Sila rin ang nakikitang non-essential workers sa mga industriyang nasa kategoryang high-risk vulnerable. Nakabilang na dito ay ang mga nakadepende sa pag-usad ng transportasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbalik ng CLTV News, 3,000 pesos na ayuda ay pinamahagi sa Piling Tarlacanyo sa ilalim ng PICS program. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbalik ang CLTV News at sa iba pang mga namunang balita. Maliban sa SAP o Social Amelioration Program na mahagi muli ng cash assistance ng Department of Social Welfare and Development at ang Tarlac City Government sa ilalim naman ng assistance to individuals in crisis situation. Sa mga susunod na araw, 9,000 Tarlacenyo pa mula sa may hirap na sektor ang makatatanggap ng 3,000 pisong ayuda. Si Rainiel Pawid ang may detalye. No Tarlacenyo left behind. Yan ang mandatong ibinaba ni Tarlac City Mayor Christy Angeles, lalo na ngayong humaharap sa krisis ang karamihan sa kanyang nasasakupan. Kaya naman katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na mahagi sila ng 3,000 pesos financial assistance sa 1,000 residente ng Tarlac City. Ito'y sa ilalim ng programang AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation. Isa sa mga benepisyaryo si Irene Pinili. Dahil nga sa naging epekto ng COVID-19 pandemic sa ekonomiya, apektado ang trabaho ng kanyang 5 anak. 4 sa mga ito ay may mga anak din na dapat tustusan ng pambili ng gamot, gatas at pagkain. Yung mga anak ko nasa amin lahat. May mga pinapagatas kasi walang mga trabaho yung asawa. Mahirap. Tinutulungan din lang kami. Hindi po. Mga pamangkin ko.
Lubos ang pasasalamat ni Aling Irene na kahit papaano'y may cash assistance ang gobyerno para sa kanilang hirap sa buhay. Hangad niya rin na manumbalik na sa normal ang sitwasyon upang magbukas na muli ang ilang kumpanya. Nauunawaan niyang hindi habang buhay ay dedepende na lamang sila sa ayuda. Sana lang magkaroon ng mga trabaho, ng mga manugang, saka yung mga anak ko. Maliban sa financial assistance na mahagi rin ang tanggapan ni Senator Bongo ng face mask, face shield at vitamins sa mga benepisyaryo. Yung mga tao na inaapektuhan ng mga MECQ yung kanilang mga hanap buhay. Kasi like for example, yung mga construction workers, tigil yung construction ng mga projects nila. So wala silang means of income. That's why. Samantala, payo ni Mayor Christy Angeles sa mga benepisyaryo, maging wais at masinop sa paggamit ng natanggap na ayuda. Tiniyak niya rin na hindi titigil ang LGU upang umagapay lalo na sa mga residenteng hikahos sa buhay. Pakiusap ko lang po, gamitin natin ng tama ang ating tinanggap na tulong. Gamitin ito para sa pamilya, pagkain, o kung kaya natin, pangkabuhayan na rin. Umisip tayo, gumawa tayo ng paraan kahit paano maiibsan po natin ang pangangailangan natin sa pang-araw-araw ng ating pamilya. Sa mga susunod pang araw, 9,000 Tarlakenyo pa ang nakatakdang makakuha ng pinansyal na ayuda sa naturang programa. Paglilinaw ng LGU, ang mga benepisyaryo ng Social Amelioration Program o SAP ay hindi na maaaring makatanggap ng cash assistance sa AICS program. Tatanggap po ang mga PWD, BHW natin at ang ating mga bantay bayan. At susunod pa po rito yung ating 9,000 beneficiaries na nakapila rin po, inaayos pa po natin coming from different sector. Sa kabilang banda, tuloy-tuloy pa rin ang vaccination rollout sa syudad kung saan 3,000 na ang nabakunahan kontra COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari nyo follow ng social media pages at CLTV36 Official, CLTV36 News at CLTV36. Kung nais naman po mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming website www.cltv36.tv at ang aming YouTube channel at CLTV36 Official. Kasama ang pumparsa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Tizon. Maraming salamat at magandang gabi.